approaching the Rotonda na tayo. So sa Rotonda dito sa Naga City, ito yung dito naghaharap-harap yung mga main roads ng Naga. Diversion, Concepcion, Panganiban, Magsaysay, Pilgrim City of Naga, yan nakikita nyo sa left side. So iikot tayo, papunta tayong Panganiban kasi nandun yung lokasyon na pupuntahan natin. Padaanin na muna natin tong bus. Madadaanan nyo din yung dating station ng ABS-CBN Naga. Yan, Panganiban, ABS-CBN Naga. So, diretso lang tayo. Pwede na tayo lumiko dito sa Mayon Avenue, pero mas mabilis siyang hanapin kung doon tayo sa sunod na street. Ito na po yung Mayon Avenue, yan street na pakanan. Pero, papuntang Tinago, M. Castro yung pupuntahan natin. It's like to hide from the pain. What? So yun po yung landmark natin, yung Dunkin Donuts. Yan, yung Dunkin Donuts na yan. So yung street na papuntang kanan, yun na po yung Isarog Street, papuntang Tinago. So dito na, importante itong likong ito. Pagliko mo po dito, dire-diretso lang sa dulo niyan, nandun na tayo. It's been a long December. Ganda ng motor ni Sir. So yun, liliko tayo ng kaliwa. Ito na yung, dito na yung Isarog Satellite Market. Ayun, kitang-kita. So, padaanin muna natin yung truck. You have arrived at your destination.